landing, oh. Sarap. Ladies and gentlemen, we have landed at Incheon International Airport. AirAsia welcomes you to Incheon, Korea. Please be informed. Bye bye. Thank you. Bye bye. Alright, this is our official situation here inside the car. Unat-unat, yes. A few inches later. Okay, so it's 7 PM in the evening. So, kailangan muna namin mag-stay for about 5 hours before yung check-in time namin. Oh, talog. Talog. Ingat ka na lang. Hindi ko na lang kami. 2, 3. I check-in ba? Oh, bye-bye. It's the adventures. Done packing and I got cold because I didn't have enough sleep last night. So we're off the airport now. Saan ba? Para naman ako naglalakad ng kariting dito sa ano na to. Gewang-gewang, oh. Marunong ka na ata sa mga escalator ngayon, natin. Short ano lang. Short tawag dito point. Ay dito sa escalator ng ba. Gulong-gulong ako.
Siguro may 10 years akong di sumasakay sa escalator. Doon na tayo malapit sa ano natin. Hindi. Malapit sa gate. May tapsilog po. Sandwiches. Tara pa. Teka lang. Teka lang pala. Ayan, rice. Oh. What the price? Rice? Ang cute. Tingnan mo ito. Ang cute. Mabasag mo yan, Amal. Excuse me. Ikukwento ko You like about Miley? sa siopaw. Ah. Kasi nung bata ako, as in hindi ako mapigilan sa pagkain ng siopaw. As in, everyday siopaw. May siopaw pa nga na nakapack nung araw, di ba? Yung Alam nakapack ko siya yan. na marami yan. Parang 6 yata yun or 3. Ah. Talagang everyday siopaw ako. Tapos para matigil lang yung pagka-addict ko sa siopaw nung bata ako, sinabi nila na pusa daw yung laban. Oo, sa pusa. Kasi wala nang din ako kumain ng siopaw. Hanggang ngayon naman, nagawa pa rin sa pusa yung shop. Grabe ka naman. Alright, boarding flight will be 6:20 a.m. So it's 5:30. Tara. Bye, Philippines. Hindi na kami babalik. Talaga ba? Ano tayo? 19E. Ako 19E, ikaw. Isa. Isa. We strongly discourage avoiding Ate, may pakuha ko yung ulit yung bag ni Secretary of Cooperation. Yung bag ni Ayun, wala.